Hello, magandang gabi po sa lahat. Good evening. Ito po ako sa labas ng bahay. This is Royana Maricel Ecolm. Mami Maricel po ako sa Bukidnon, yes. And yes, marami na hong puti ang aking buhok kaya hindi ko talaga siya tinitina. Yes, oo. Anyway, andito po ako sa labas ng bahay namin, yes. This is the house. Ipapakita ko lang po. Yes, this is it. This is the house. Yeah, very simple living. As you can see, all the grasses. Because my vlog is Maricel's Beauty Vlog. So, I'm just going to sasabihin ko lang po sa inyo ang beauty of the nature. Maricel's Beauty Vlog. So, it's not only in the makeup but everything. Lahat ng mga pangyayari. At, kumbaga, yan ang kasama po sa aking beauty vlog ay ang beauty ng aking lugar. The beauty of the nature. Yes. Ito po ang sasakyan ng aking asawa tuwing siya'y pumupunta sa trabaho. Yes. Yan po ang kanyang sasakyan. Babalik po tayo. Oo guys. At saka, yes, hindi nyo ako masisisi. I am 52 years old. Ito lahat ako naglilinis niyan. Ito dito yan. Ayan mga tanim-taniman. Ayan mga bulaklak na yan. Yan. Ito sa labas ng pamamahay ko. Yes. Ito para siyang saging, di ba? Meron pa akong million flowers. Ayan. Sila. Magdalaga-dalagahan po ako sa kagubatan. Meron po akong isang bulaklak dito na tumutubo na siya, namumulak siya ng violet. Hindi ko malalaman ang kanyang tunay na pangalan actually. Ito naman, kumbaga sanga lang siya ng kahoy na para makapitan niya. Ayan. Ito siya, si Rose. Ito si Rose. The yellow rose. At meron din akong isang bulaklak na to na this is a hanging plant. Yes. At makikita nyo, this is our apple tree. Kung tayo namimitas ng santol sa Pilipinas, dito naman, pinipitas ko lang din ang mga mansanas. Yes. And this is our rose. Here are our roses. This is Rose. Rose, name Rose here in Sweden is Rosur. Yeah, like that. And this is another tree. An apple tree again. Ayan, namumulak na sila. So, you know, the nature, the beauty of the nature, it's not only in the makeup. This is the beauty of the nature that I am very proud of this to my life, to myself, that God gave me this place that I will be here. It's very restful. At itutur ko po kayo dito. Ito po ang garage. Ayan, may dalawang solar panels. Solar system na nagbibigay sa amin ng talaga electric. Yes. To less the electric here because napakamahal po ng Sweden, guys. Uy. Ano ba ito? Para namang walang buhay na siya. Uy. Tululong, Jojo. Kaya lang. Yeah, matanda na rin kasi siya. As usual, ito po yung aking electric car. Yes. Walang gasolina to, kinukonektar lang. Yeah. At ito yung sapatos ko nga pala pag talagang super lamig na. Tingnan nyo nga, oh.
Ayan, pag nagda-drive na ako, ayan, may spike pa siya. Yes. Ito pa yung mga solar system namin na talagang, actually, 20 plates yan sila. Ayan, 10 dyan, 10 din to. Kaya 20 plates yan. Yes. Ilalagay pa namin yan sa atip. Doon sa talagang tuktok ng bahay, sa atip mismo. Oo. At itutour ko po kayo dito sa gilid ng bahay namin. Ayan. Ayan ang gilid ng bahay. Ito po si Kamatis, bigay ng aking friend. The beauty of the nature. The beauty. Yes. Ito po ang kalabasa. Kumbaga tatlo lang sila dito. Nagkatabunan na sila kasi ano. Ito po yung tubig ko na nanggagaling sa ulan. Yes. Kasi sarili namin ang pump well dito talaga actually. So, kailangan din namin na magsisave ng water. Ayan ang aming balkon sa labas. Hindi pa nga lang siya nalalagyan ng atip. Yes, ayan. At eto po, ayan, ang maliit na bahay dyan, yan ay nilalagyan ng kung mga anong-anong gamit ng asawa ko sa pag-welding, and at the same time, kung mga ano-ano, tsaka dito ako minsan, pag nagluluto ako ng mga tuyo, yes, dyan. At guys, kung makikita nyo, meron akong wild berries. This is the Chris bear. Yes. Ayan. Mga Chris bear yan. Merong, ayan, mahihinog na yan. Malapit na silang magkahinugan. Yan, maganda. Nakita nyo guys, ang very much green. Green talaga, di ba? Sarap. Maasim-asim. Di ba? Ayun din ang private jeep ng asawa ko. At ipapakita ko nga pala sa inyo yung kanyang traktor. Dahil hindi naman kayamanan ng asawa ko kasi nasa bulubundukin nga lang kami nakatira. Kaya lang lupa niya to, this is 2 hectares. Actually, papunta pa to doon. Yes. Ako lang ang tumutulong sa kanya. These are all wildflowers here. Yeah. Ito yung kinakabit sa tractor na backhoe. Yes. Maalala ko ang stepfather ko sa Pilipinas. Nagda-drive ng backhoe. Kung nakikita nyo, ang dami-daming lamok. Diyos ko. Ayan. Ayan si jeep. Ayun ang tractor. At meron pang isang truck dito ng asawa ko na hindi na talaga gumagana kaya kasi talagang mas matanda pa ata sa kanya. Na para bang kumbaga nilalagyan lang namin ng mga basura tapos ida-drive namin talaga sa Otter Vinning Station. Otter Vinning Station pala. Yes. At isa pa, pupunta tayo sa kabila na kung saan ang daming gamit ng asawa ko kasi he is really a technician. Technician siya ng eroplano, mga gulong ng eroplano at ruska, mga oil ng eroplano. Yes, ayan ang kanyang trabaho. This kind of a little house here this is the old Swedish style where they can preserve, napipreserba po nila ang kanilang mga pagkain noong unang panahon. Because maniwala kayo guys, this house of my husband was already 500 years. That was built 14th century. 15th century. Yes.
Ayan po guys. Ito ang tinatawag na barn. Barn to ng aking asawa na lahat ng gamit niya na pangangailangan niya, mga tools niya, andi dyan sa loob. Yes. Ayan din dito. Yes. Ako nag-aano nito. Ako nagkakat ng mga grass nito through the machine naman actually. Yes. Ililibot ko kayo. This is the place. Yeah. Naku, tumubo na naman pala ang mga ano, oh. Tumubo na sila. Diyos ko. Ang lalaki na nila, uy. Ang hahaba na ng mga ano, Diyos ko po. Kailan ko lang to? Wala pang isang buwan. Tumubo na naman sila, uy. Ayan. Ay, Diyos ko. Marami na namang gagawin. Yeah. Marami na naman akong gagawin. Diyos ko. Nag-aalaga na nga lang ako ng mga ayan na, tumubo na naman pala. Ay, ano ba to? Yes. So this is the life here. Actually. Yeah. Ito, dito po ako nagsisibak ng kahoy. Yeah. Ako yan ang gumagawa dyan lahat. Ito. Ito yung machine. How I'm going to slice the woods. Actually, nakakover lang siya kasi pag ano umuulan at ayan ang aking mga naaano. Yes. 'Di ba? Wala akong choice kasi tutulungan ko ang mahal ko sa buhay. This is our compost. Compost to lahat dito. Yung mga ano compost na mga ano garbage. Meron kaming sariling compost kasi kumbaga gagamitin ko yan in the future. Yes. So, this is it. Ito yung bahay namin. Yeah. I hope nag-enjoy kayo guys sa beauty of the nature ng pamamahay namin. Salamat. Salamat po sa panonood. Thank you so much to everybody. Thank you and thank you. Yes. Ito pa pala siya. Meron kaming walnuts. Sandali lang, mahuhuli siya. Walnuts to. Hindi pa siya namumunga. Tapos, meron pa kaming maliit na apple. Kaya magiging winter apple na siya. Next. Tapos, ayan. Ayan lang. Ayan, mga natural wildflowers yan. Na para silang margaret. Kaya yun lang guys. Yes. Thank you po sa mga nanonood at sa mga nagtatangkilik sa aking Maricel Beauty Vlog. I wish you the best. Thank you so much. Papasok na naman ako bukas. Thank you. Good evening. God bless.